Good morning! Pupunta kami lang city. Pupunta ako doon sa hospital. Ipapabasa ko sa doctor ni Papi yung result ng biometry niya para sa mata niya. And then magpapaschedule kami ng surgery. Hindi kasama si Papi ngayon. Ako lang at saka si Mark. Kasi tinawagan ko yung hospital Larazabal kahapon. Tapos okay lang daw na ako lang pumunta. Dahil ko na lang yung result. And then we will talk. And then, ano na ba charge ng phone ko? Should I bring my power bank? No. 72%. That's alright. So yeah, pupunta kami doon. Kasama ko si Mark. Kami lang dalawa ni Mark. And itry ko na i-convince siya na pumunta kami ng ng SM after. We'll see. Sana masuhulan ko. Sana masuhulan ko. Kasi tamad yun eh. Hala, meron akong 15. Perfect. Wait, lagay ko muna yung aking phone dito sa harap. Oh, I'm wearing this dress na sobrang tagal na sa akin ito. Tatrabaho pa ako sa call center. Meron na, yeah, siguro na bili ko to sa Unitap ata, dun sa Colon, dun sa Cebu. Yeah, ganito yung niya. Oh, may mga print siya na hearts, ganon. Ito yung sinuot ko sa review ko na sa intro ko lang siya nasuot. Anywho, sana mag-vlog si Mark. Yung nasa lips ko is yung Charming. Mag-ano sana ako, magli-lip tint sana ako eh. Kaya lang parang magka-clash yung mga lip tints ko sa dito. So parang I went for like parang nudie na may pagka-pinky, ganon. So, yeah, I'm ready. Si Mark kumakain pa. Pero I'm ready to go. Let's go, let's go. Sana hindi ganon kalala yung traffic. And umuulan pa. Sana tumigil na. No, umuulan pa rin. Patay. Basa kami nito. Pero that's alright. We're here. Yung bag ko na dumihan. Gamit ko yung Brian. Ay! Nahulog ko sa kanina dun sa... Oh well. I think nasa lips ko. Wait, not use charm. Let's go! Dali na ka? Sure ka? Pag-sure eh. Init kay Dari. Sure jud ka? Nya, unsa una na to? I-open ko? I-open ako? Ang bintana? Sure dira Mark. Uy. Dito lang daw siya. Sleeping siya. Open natin yung bintana. Init kaayo. Bisang pag-open o yan, aga ni aircon. I-off man din ako. Init lagi dito. Sure ka, Kill? I just want to make sure. Dito kami, South General Hospital. Doon kami papasok. Like, pagpasok mo talaga sa entrance, nandun na yung Larazabal. Lapit lang. Dito na kami sa loob. Naghihintay kami ng PhilHealth na form. Meron ako number 68. Yung gagamitin kasi namin yung PhilHealth ni Mama. Nag-choka ng bros ko. Hala, kitang-kita ang patsaka. Ibang color yung ginamit ko eh, yung darker. Ano pa rin, matte in detail, pero yung dark, atchay! Hindi na blend ng maayos. Malay. Basta ka naman dyan. Ang init pa dito, grabe. Sa Larazabal maganda kasi aircon dito. Hindi. Ano oras ka natulog? Ako to. Una ako nakatulog kagabi, matagal. Iba talaga yung brows ko. Ito, iba. Siya yung magre-reverse. Tiko! Good. Okay. Forward. Nahinay lang. Nahinay. Hindi mo dala license mo. Edi wow. Okay. Kill ato ta SMC side. Kuan. Ako palitan. Ato ta Kill, gusto okay ra nimo? Halitan tigag kao. Sige na. Sige na Mark. Kadiyo tra man may traffic. Sige na Kill. Natugra man ka. Palitan lagi tigag kao. Ha? Sige no, uy, ganahan man kakagaw. Kadiyot naman kayo. Wala man kay buhato, maglingkod naman kadara. Convince pa more. Sige na ha. Sige na, Mark.
Sandali lang talaga tayo, Mark. Sige na, payag ka, Kel. Kaya ako na nitantangan akong contacts. Hala, camera please. Kuha kay, di ba? Please. Sige na, Kel. Tantangan na akong contacts. Dugay lagi yan lagi. Di, kadiya traman. Uli Tantangan na ako dari ha. Kay, dito naman ta sa seaside. Di mo natin maabot ang traffic sa city. Dito naman. Ako man We're here! Grabe, first time ko mag-park dito. Paakyat pala siya, tapos ang dilim-dilim. Hindi ko pa makita yung front kasi ang liit-liit ko. Tapos si Mark yung nag-straight kasi. Galing ko kasi mag-park. Hindi niya dinala yung student license niya. Punta kami sa loob. And kumahanap namin yung entrance. Pagod na daw siya. Buti na lang pumayag. Bibilhan ko siya ng cap. Collector siya, collector! Ganda, Kill. Laki. Uy, ano, tandaan mo, Kill. Dito tayo sa Watson's. Dito tayo exit. Hala, may ano pa dun, oh, horsey. Carousel. Ang cute. Ang cute. At Sons. Dito kami sa H&M Kids. Hanap ako ng hat. Kasi sa kids yung may kasya sa akin. Hala, wala silang hat para sa mga bata. Pero saan ako nakita? Nagandahan ako si Mark. Hindi siya nagandahan. Wait, Mark, hanapin natin yung ano nila. Accessories. Buang naman kakiloy. Okay. Parang baliw lang. Parang kang baliw. Wala, nasan yung mga hats nila eh? Di kasya sa UK. Cute. Cute ano eh. Wala na sa Ito maliit. Ano ito? Uy. Ay, maganda yan. Kasi sa akin yan. Sige daw. Ka-OTD natin, Kel. Parang nasa bahay lang. Natakot si Mark kasi biglang umandar. Akala namin hindi umandar, like yan, stop. Automatic pala, mga ignoranting bata ito. Sige Mark, itry mo Mark. Try mo lang. Parang baliw. Oh, no, umandar na. I like this. Dami ko ng cardigans. Wala man lang akong dinala ni isa. Maraming shirts dito, Mark. Ito shirts. Striped shirts na naman. Yung mga ganitong color gusto ko. Ooh, $245.99. Ay, tsaka to. Dito pa, oh. Meron pa sila dito. Yung mineral. Nandito kami sa SMC side. Nakasale lahat. Ay, up to 50% off. Nice. Dito kami sa pen shop. Yung mga hats. Cute oh. Chemical reaction pink at saka ano, gray. Try mo daw. Mas gusto niya yung binili ko. Ano ba yun nandyan? Anong print? Mga ano, aparatos, chorvalo. Ito, nandito kami sa bench. No job, no money, no girl, still happy. Burit. Kakain kami. KFC or Tokyo or Chowking. KFC lang? Or Chowking? Ano meron sa KFC, Mark? Ha? Ano meron sa KFC? Chicken? Dito kami sa Greenwich. Maganda yung ano nila dito setup. Parang very cool. Yan. Wala, may nag-text sa akin. I got carbonara, yung snack size lang. Yummers! Tagal ko na gusto mag-carbonara. Si Mark, spaghetti, chicken, rice. Extra rice. Kain tayo! Kain tayo? Kain tayo, buddy boy. Oh my gosh, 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 oh my gosh. Ito. May goring. Na ano, yung spicy, Mark. Yummers kay ni Mark. X. Ano, yung spicy. Walang spicy. Dito na sana, walang spicy. Wait.
Hahanapin namin yung... Hala, artwork! May mga ano din dyan, hats. Magtitingin kami ng hats ni Mark. May cotton on dito. Pupunta kami dyan. Tapos, nakabili kami ng popcorn. Uy, dala na dili. Dalawa. Hindi, manggod. Nabuang naman taong ka eh. Pwede, tingnan lang natin. May mga panlalaki dyan, oo. Nakahat pa yung manikin. Tapos punta kami ng Unisilver yung ano niya, yung tenga niya. Palalagyan niya ng bangag. Magpapaano si Mark ng ano, tenga. Ito oh. Yung maliit. 110 per piece. Butangan pa man nag-ballpen. Babarilin. Babarilin na tenga mo, Mark. Ikay tarong. Sige. Takot na si Mark. Patay. Babarilin na tenga. Masakit niya gini nga kahit. Ano, Mark? Agad-agad, tapos na. Ay! Char! Sino ang cool na bata? Oh my gosh! Filler. Punta kami ng Cyber Zone. Titingnan ko kung meron silang car mount. Cool kid. Para sa camera ko, para makapag-vlog na ako while driving. Meron tatanong, bakit hindi ka po nag-vlog? Eh, kung nahulog, hindi wala na akong camera. Punta tayo dun. Sana meron. Maganda yung ano dito sa DRT kasi walang tao. Cool kid. Hala, Mark. Uy, okay lang dito. Kira yan. Walang car mount. Try ko daw sa ano, Ace Hardware or sa mga hardware. Tapos wala pang HBC. Saan tayo? Baba tayo. Saan yung Ace? Ay, naku, Mark. Hala, ang ganda ng lighting dito. Oh, Mark! Hi guys. Bakit gumaganda? Hi, guys! Biglang tumitining yung boses. Wait. Ano tayo, Ace? Nauna ka. Uwi na kami. Nakuha ko na yung glasses ko. Nagpaano pala ako kanina? Nagpaano ako ng glasses. Tapos bumili din ako ng contact sa EO. Nandyan. Sa bag na yan. Pero yeah, meron silang kasamang gift oh. Ang ganda ng gift. Lakad sa ano tayo. Kanina pa kami palakad-lakad. Nilibot namin yung SM talaga. Kami na. Cool kid. Ay, naku. Laki din. Layo na natin. Isa ka ato ni. Isa ka ato. Naog naman ta. Oo. No, sakto na ni nga floor. Nandito na tayo sa tamang Wow. floor. Hanapin na natin yung Watson. May mag-CR sa cookie. Cupcake. Cupcakein. Ganda ng ng cupcakein. Motif. Hi, guys! Hi, guys. Sakit Dali, na ng pananat ako. Wow, relax. Kadiman ka din. Ang init. Alam mo saan tayo labas, Kel? Gigit. Gay. Likaw na. Ay, mabungga ito daro. Ha? OMG. Naira? Gigit. Hello! We're home na pala. Actually, kanina pa. Nakakain na nga ako. Naka-edit na ako ng thumbnail. Ng para sa video ko na magiging up maya-maya lang. And then, yeah. Papakita ko sa inyo yung mga napamili ko. Hindi naman ganun kadami. Nagpunta kami sa Yes. Ito Yes Eyewear. Yan. Kasi mura lang yung mga nila doon.
mga sunnies nila, no, eyeglasses nila doon. I got this Urban Eyes. Ganito yung itsura niya. Simple lang siya. Yung grade ng mata ko, hindi siya nagbago. Ganito yung kinuha ko. Simple lang siya. Medyo malaki, pero okay lang. Meron na akong dalawa, kasi same grade lang sila. And then, bumili kami ng popcorn. Kasi yummers ang popcorn. So, we got microwavable popcorn. Isang box, meron 3 packets. So, we got the big cheese. And then, we got it in Butterlicious Light as well. So, merong 6 dyan. Si Merwin mahilig kasi yun sa popcorn eh. And then, I got contact lenses from EO. Kasi feeling ko yung mga contacts ko expired na sila. Kasi medyo nag-iiba na yung vision ko. Hindi ko kasi na-take note kung kailan dapat. Basta yung gray ata. Yung gray, ano lang kasi yun, 3 months lang kasi yun. Siguro malapit na yung gray. Yeah, siguro few weeks na lang natitira or 1 week. I do not know. But I got the Flexwear Enhance. Ganito. And I got it in the shade Dali Brown. So, very, ano lang siya, very subtle na brown na shade. Parang, ano lang siya, basta very close to your normal eye color. Kasi brown siya. Tapos, hindi ganun kadami yung light brown sa kanya. Basta makikita nyo yun guys. Okay lang, madali lang yung pagbili actually ng contacts kasi same yung grade ng mata ko. So, it's perfect. And then, ito. Another murang makeup. Sobrang mura. 75 pesos lang. No, 78 pesos lang siya. Ano siya? Foundation stick from Shawil. So, i-review ko siya. Magiging part to ng aking Maganda Ba Ang Mura na series. So, 78 pesos lang siya, you guys. Ano siya? Foundation stick. And then, I got this. Ito hindi ganun kamura. But, it's alright. This is the Maybelline Dream Velvet. 499 pero I got it for 400 pesos. Ano siya? Yung shade niya is yung pinaka-dark na shade na merong yellow undertone. Natural beige ata. Yeah, natural beige. Yeah, 400 ko siya nakuha. So, yun yung mga binili namin. Yun lang. Yun lang. Sobrang sakit ng paa ko. Sobrang traffic. Grabe. OA talaga yung traffic kanina. Kel, mag-shoutout ka ng random, Kel. Basahin mo lang. Huwag na muna yung early bird kasi ano, pare-pareho lang yung early bird, baka magtampo yung iba. So, pabasahin natin si Mark ng mga random na comments. Yung mga pangalan nila kay... Ito sa, ano, pinakabagong video ko, yung Q&A. Naging up siya kanina. Eh, ano ko lang ganun. Tapos, magbabasa si Mark ng kahit na 5 lang, Mark. Sige, Mark. Okay. Yung mga name. Ayan. Hala! Hindi ka marunong magbasa? Ay, sige na, Kill! Ako na nga lang. Ano? Jam Duro, Simply Shy, Jiveth Vlogs, Maki Prasmo, hello, Dai. Gekka, Sispenye, Bronken, Abigail Calderon, Tita Sue, hello. Roslyn, hi Roslyn. Jen Kiss, hi sis, nakita ka sa video ni Ka. Jen Timan, and lastly, Jasmine Alexis. Random yun. Let me know kung gusto niyo yung ganun, yung mga random lang. Kasi yung ano, wait, nag-text lang. Ang ingay ng TV, hala, nag-match yung mask ko sa ano, pero gagamit ako ng mask. Ano, random ko lang to eh. Ito lang yung nakuha ko dun sa pile ko. This is from Leaders again. Ito yung Amino Lifting Mask. Yes! Anong pangalan nitong mangga to, Ken? Ito, Karabaw. Karabaw? Anong pangalan yan? Maganda. Magandang babae. Karabaw. Yung mukha ko. Kinuha ko na yung mask ko nung kinain ko yung mangga. Sarap ng mangga, parang crunchy, yun na, tapos nilagyan namin ng soy sauce with konting vinegar, tapos naglalaway ako. Tapos ano ba yun? Sili. 3 sili. My gosh, ang yummers! Anyway, i-close ko na yung vlog kasi tatawag daw sila in 5 minutes. So, yeah. I will talk to you guys tomorrow. Thank you so much for watching. Please like, please subscribe. I hope to see you guys tomorrow. Do not forget, be good. Bye. Good night.